Nagpapatuloy ang malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Bicol dahil sa Tropical Depression Isang. Ayon sa Pag-asa, inaasahan na magpapatuloy ang maulap at maulang kondisyon hanggang sa katapusan ng linggo. Sa ngayon po, ang ating pag-uulan ay galing dito sa trough of Tropical Depression Isang na po ang pangalan, at makikita po ito sa coastal waters ng Kasiguran, Aurora, sa may layong about minimum of 100 kilometers na po siya, no? So movement po niya is westward at 15 kilometers per hour, at ang lakas naman po niya ay 55 kilometers per hour na may bugson hangin na umaabot sa 75 kilometers per hour. So sa nakikita po natin, ang ating yung buong Kabikulan ay nakakaranas ng mga pag-uulan dulot po ng trough, yung inaabot ng lokasyon nitong bagyo, no? Maliban sa bagyong Isang, may isa pang low pressure area na binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Posibleng lumakas ito at maging bagyo sa mga susunod na araw. May nakikita po tayo ditong low pressure sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay may layong 1,115 kilometers east of southeastern Mindanao, no? So kung maging bagyo man po siya, ay may pangalan po tayo sa kanya, no, na naka-assign na po. So makapasok po siya sa Philippine Area of Responsibility. So sa ngayon po, ito po yung mga kaulapan natin na makikita natin sa Himawari Satellite. So halos lahat po ng South Luzon and then buong Luzon ay makakaranas ng cloudy skies, no? So dahil po yan sa Tropical Depression Isang. So ito po siya, dito po ang location niya, and then yung ibang parts po ng Pilipinas like Visayas and then Mindanao ay nakakaranas po sila ng southwest monsoon, no? Sa rehiyon ng Bicol, partikular na sa Camarines Norte at Camarines Sur, asahan ang maulap na panahon na may kasamang pag-ulan dulot ng Tropical Depression Isang. Inaasahan din ang isolated na pag-ulan sa Camarines Sur sa mga susunod na araw, dulot ng mga easterly winds mula sa dagat Pasipiko na nagdudulot ng pag-ulan sa hapon at gabi. Paalala ng Pag-asa sa lahat na magdala ng payong o kapote bilang proteksyon sa pag-ulan. Sa ngayon po, wala na pa po tayong issuance or ng gale warning sa mga malapit sa dagat. Sa ngayon po ay mas magandang magdala po tayo ng payong or kapote, no? Kung sa ibang pupunta po sa school or sa work, mas magandang magdala kayo ng mga pananggala sa ulan sa hapon po. Inaasahan naman ang pagpasok ng 2 hanggang 3 bagyo mula ngayong buwan hanggang buwan ng Nobyembre. Jan Amador, CSN.